the fighting pride of the Philippines, Manny Pacman Pacquiao! Manny Pacman Pacquiao, nag-iisang 8 Division World Champion. Ilang halimaw sa boxing ang binura at pinagretiro pa. Ilang beses naging underdog sa pustahan, pero ilang beses na din niyang pinatunayan ang kanyang pagiging alamat sa larangan. Pero ngayong paparating na Agosto 21, mapapalaban na naman siya sa isang halimaw na kampiyon kay Errol Spence Jr., ang number 1 champion sa kanilang division. Gaya ng dating laban, underdog na naman siya sa talpakan, 42 anyos na, habang ang kalaban ay 31 anyos at undefeated pa. Mas matangkad, malaki, malakas, magaling at may pamatay ding mga kamao. Kakayanin pa kayang patunayan ng ating pambansang kamao sa buong mundo na kaya pa niyang manalo? Siya na kaya ang magbansa sa malinis na kartada ni Errol Spence, o si Spence na ang magpaparetero sa kanya? Sabay nating balikan mga pre ang mga laban ni Pacman na kung saan underdog siya sa mata ng karamihan. June 23, 2001, lumaban sa unang pagkakataon si Manny Pacquiao sa bansang Amerika. Kalaban niya ang defending IBF World Super Bantamweight Champion na si Liduaba. Late replacement si Pacquiao sa laban dahil nagka-injury ang original na kalaban ni Liduaba. Di pa kilala si Pacquiao sa Amerika kaya underdog siya sa laban nila, pero sa nasabing pizza, isinilang ang bagong alamat ng boxing. Ginulantang ni Manny Pacquiao si Liduaba at ang buong Amerika sa lakas at galing na meron siya. Ilang beses pinadapa si babaw ng lona ang defending champion. You want to fight? The fight is yours, but it's not going to develop like that. You talk about getting old in the first couple of punches thrown in the first round. Absolutely. I think this guy just hit so hard that Liduaba is totally on the defensive. He's a good fighter. He had no idea. Pacquiao may take care of it. 4, 5. And almost a resignation in the eyes of Liduaba. Natapos ang laban sa isang sensational 6th round TKO at tinanghal siya na bagong may hawak ng titulo. November 15, 2003, hinarap ni Manny Pacquiao ang tinuturing noon na halimaw sa featherweight division na si Marco Antonio Barrera, na ilang kampiyon na rin ang pinadapa sa ibabaw ng lona. Isang tune-up fight lang sana ito kay Barrera para paghandaan ang paparating niyang mas malaking laban, pero nagkamali siya sa binangga niya. 9 title ang laban, pero sa mismong bakbakan ay tila championship ang nasaksihan. Underdog si Pacquiao dito dahil nga kilabot sa Mexico at top sa kanyang division sa buong mundo itong si Marco Antonio. Pero sa mismong laban, dahan-dahang dinurog ni Pacman ang pambato ng Mexico. Bagsak sa round 3. Has come out with a determined rally in round 2. Hard left hand, straight on the button by Pacquiao, down goes Barrera. Makikita sa mga mata ni Pacman sa laban ang pagiging uhaw sa karangalan. Tila isang leon na gustong lapain ang kalaban. Dinurog at tinapos ni Manny Pacquiao ang laban sa ika-11th round. Barrera is one of the highest regarded fighters in the world. He's an icon. Been one of the most entertaining, complete fighters in the world. One of the most knocked down fighters in the world. I wouldn't send him out for the 12th round, Manny. I don't care how proud he is. There's no way a great fighter should have to go through 3 more minutes of this. No, because Pacquiao is not backing off. If you had a guy that was He's been hurt. Here comes Barrera's corner. Barrera's corner man is up on the apron. He's going to step into the ring. That's a good decision. Finally. Analo siya via TKO. by Barrera in the face. Matapos siyang matalo ni Eric Morales sa una nilang tagpo, ay muli silang nanglaban noong January 21, 2006. Ang laban ay para naman sa WBC International Super Featherweight title ni Pacquiao. Bahagyang dehado si Pacman sa talpakan dahil nga tinalo na siya ni Morales sa una nilang bakbakan. Pero lahat ay nagulat at namangha sa malahalimaw niyang performance ibabaw ng lona. Sobrang ganda ng palitan, purong mandirigma talaga ang makikita. Tila bawal ang yakapan at atrasan. Kamao sa kamao, matira matibay sa laban. Pero di nakaarte ang El Terrible ng Mexico sa mga kamao ng ating pambato. Tinapos ni Manny Pacquiao ang napakamaaksyong laban via TKO sa 10th round. We've seen Eric Morales' nose. The word from Morales' corner via interpreter Ray Doris. His legs are just tired.
what he needs. He's been so good with the right hand tonight. Morales with a brilliant counter in his track. Eric with his hands at his sides as he backs away along the ropes. And he almost did go down on that shot. Yeah, he's fighting, but his legs are so weak that at any time he can There go. he goes. Good call, Manny. That's the first real knockdown of Eric Morales' career. And now Morales is going to fall farther behind on the scorecards unless he can knock Pacquiao down. But it's almost impossible to imagine it now. It's over. There's the second knockdown. The winner by TKO victory, Manny Pacquiao. December 6, 2008 sa MGM Arena sa Amerika, tinasahan ni Manny Pacquiao ang isang alamat sa boxing, si Oscar De La Hoya, non-title fight at may pamagat na The Dream Match. Underdog na naman si Manny Pacquiao dahil umano masyadong malaki, malakas at magaling itong si The Golden Boy para itapat kay Pacman. Pero ginulat pa rin ni Pacquiao ang lahat. Pinatunayan niyang wala sa laki at lakas ang laban. Sa mismong gabi ng salpukan ay pinakain lang ni Manny Pacquiao itong si De La Hoya ng mga kamao niya. Ginamitan ng bilis at lakas. Makikitang halos di makaporma at makatama ng solido itong si De La Hoya hanggang sa tila na pagtanto niya na wala na talaga siyang pag-asang manalo pa. Zero answers for the Pacquiao partner. Some of us They're wonder, going to have this fight's over with. right now, he's looking like the immortal Armstrong. And Oscar is barely throwing hard shots. De La Hoya hasn't been down, but that may be the only thing that's keeping Weeks from... All right, Larry, you envisioned this one. Did you see Pacquiao against Margarito? No, and he himself says he's going. Tony Weeks has a tough decision in front of him. Matapos ang round 8, sumuko na lang itong si The Golden Boy ng boxing. Pinasa na ang trono at korona sa bagong king. Makikitang nalamog ang pagmumukha ni The Golden Boy mula sa mga malakidlat na kamao ng ating pambato. Matapos ang ilang taong paghihintay ng mga tagahanga nila, May 2, 2015, naikasa sa wakas ang tinaguriang Fight of the Century, ang Pacquiao versus Mayweather. 3 titulo ang nakataya, WBC, WBO at WBA ang nasa gitna. Underdog na naman si Pacman sa laban, kontra sa undefeated at pound for pound na si Pretty Boy. Sa mismong suntukan, ang inaasahan na napakamaksyong basagan ay tila kabaligtaran. Isang napaka-boring at nakakaantok na laban ang nasaksihan dahil sa style nitong si Floyd Mayweather na hit and run. Naging controversial ang naging hatol ng mga horado. Panalo si Mayweather via unanimous decision dito. Marami ang pumuna sa resulta. Ang iba ay naghain pa ng kaso dahil sa pag-amin ni Pacman na may injury pala siyang natamo bago ang laban. Natalo si Pacquiao sa mga mata ng 3 horado, pero sa mga mata ng karamihan ay siya pa rin ang panalo. July 20, 2019, isang halimaw na undefeated na naman ang tinasahan ni Manny Pacquiao sa katauhan ni Keith one-time Thurman para ito sa WBA Super World Welterweight title na hawak-hawak ni Thurman. Underdog pa rin si Pacquiao dahil nga ay 40 anyos na habang si Thurman ay 30 anyos pa. Sandamakmak na trash talk pa ang natanggap ni Pacman mula sa bibig nitong si Thurman. Ipapako daw niya sa krus. Maiksi daw ang mga kamay at marami pa. Sagot ni Pacquiao sa mga banat niya ay simpleng tawa. Kilala kasi itong si Thurman na malakas, matibay at knockout artist. Pero sa mismong gabi ng laban, first round pa lang bagsak na agad ang hambog na kalaban. Bit of a smile from Manny Pacquiao. Oh, down goes Thurman! And let me tell you, that was... Nice combination by Thurman and a right hook. Sa mga sumunod na mga rounds nakabawi naman si Thurman, pero sa ika-10 round ay makikitang muntik na ulit tumiklop ito nang matamaan ng solido sa tagiliran. Where he goes, he's always flicking out his right hand. That always precedes and oh boy, there's a headbutt. Either that or a punch, but it may have been a headbutt. I missed it. Oh. Panalo si Manny Pacquiao sa laban via split decision. Pinatunayan niya dito na di hadlang ang edad, ginamitan ng bilis at footwork
at diskarte sa ibabaw ng lona. Natalo si Thurman sa bilis, galaw at experience. Ngayong paparating na Agosto 21, underdog na naman si Manny Pacquiao sa pustaan kontra kay Errol The Truth Spence Jr. Sa palagay mo pre, malulusutan ba ulit ni Pacman itong halimaw na champion sa kanilang division? Ang inyong komento, suwestyon at reaction ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirme. Manny Pacquiao all the way.